Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, gagawa tayo ng slime with homemade or different activator. At ito ay very kind of nagamit na pero ititest ko lang kung gagana siya sa glue ito, hindi lang, ito Elmer's. And we know na gagana talaga to kasi nakagawa na ako ng slime. Yan guys, ito yung slime. Ininid mo lang siya para maging totoong slime. Diyan muna siya. So, ngayon gagawin na tayo ng slime. So, let's get on to the video. But first guys, kung gusto niyo makita itong slime tutorial or slime activator tutorial natin, mag-subscribe kayo and i-like itong video na ito para ma-notificate. At i-click nyo rin yung bell para ma-notificate din kayo every videos I uploaded. Ngayon, alam niyo naman, iba yung background namin kasi nasa bye-bye late kami. Maganda talaga dito kasi ito yung bahay na lola ko. So, yan. Dito kami sa kwarto. Yan, okay. Sorry guys kung may maingay. Daddy ko yan. So, ganun. Kailangan natin ng bowl. Something to mix with. Ang gagamitin ko ngayon ay fork. Or lahat, basta may mix slime. Kailangan natin ng glue, syempre. At kailangan natin ng activator. At itong activator ko ay dali lang. So, kailangan natin ng bowl, something to mix with, glue, and itong activator. Ang activator na ito ay surf powder. Yan, tapos water, plus water lang. Tapos mix. Pero ang maganda solusyon talaga dun ay kumuha ng huwag mo sobra ha, yung tama lang. Parang half tablespoon ng ano to? Ariel. Pero kung ayaw niyo namang i-measure na lang, kung ayaw niyo i-measure, okay lang. Basta tansyahin niyo lang yung tamang amount lang. Huwag yung sobrang dami. Huwag yung ubusin yung pack. So, ngayon, let's go. Ito na. Kuhain din lang natin ng bowl. Tapos, kumuha na kayo ng glue. Kumuha ng glue. Konti lang ako. Ayan. Okay, guys. Sorry, dali lang guys ha. So, guys, ito na yung glue. Yan. Ngayon, i-mix natin ng glue para maging firm ang ganyan. Sorry kung may mga asin tumatahol at may music sa background. Hindi copyright, maka-copyright tayo. So, sige, i-stop ko lang muna. Sorry kung maingay. Next ay oh, sorry guys, maingay talaga dito kasi nandito yung party. So, ngayon, mix na natin ito. So, tapos ko na i-mix, lagyan na natin siya ng activator. Sorry kung naputol kanina. Nag-uusap kasi sa mama. Yan, ito. Nilagay ko na siya dito. So, konti-konti lang. Mix well. Sa una talaga, hindi siya talaga nag-activate. Sobrang activate. Watery pa lang siya. More. Sorry guys, kung maingay. More pa. Pero konti-konti lang guys ha. At pag nakikita mo nang nagka-clump na siya parang ganito. Ganyan. Parang nagka-clump na siya. Bueno. So guys, papakita ko lang sa inyo. Tingnan nyo. Pag nagaganyan siya. Parang thick, ganyan no? Parang nagbubuo-buo na. Pero hiwa-hiwalay. Ayan guys. Yan. Sorry guys kung maingay. Dali lang po. So guys, pag na yung texture niya, hawak-hawakan nyo na siya. Inid nyo na siya yung ganito. Ganyan nyo na siya. Nagka-clump na siya. Dali lang guys. So guys, ito na siya. Nagka-clump na siya. Ito maingay, pero okay lang yan. Okay lang. Yan talaga dito. Pero hindi naman sobrang ingay yun, guys. Okay lang naman. Hindi ko na sasabihin ko ano nangyari. Basta. Wala. Basta. Magsasawa lang kayo sa mukhang pero, yun lang, guys. Ito na. Nagka-clump na siya, guys. Ito na siya. Oh, ayun na siya, guys. Dagdagan ko ng konti. Yan. Tada! Ganyan. So, thank you guys. I-need nyo lang siya ng i-need hanggat sa tumigas-tigas siya. Tapos, maging basic slime agad. So, thank you guys for watching this video. I hope you guys enjoy it. Make sure you comment down below kung anong next video natin. Thank you guys for watching.